Hi guys! So, kakabili ko lang ng stand mixer kasi nga nasira yung MR Flex ko na yung previous mixer ko. So, I bought this from Lazada. It's a Kyowa Stand Mixer, 5 liters, 600 watts. I bought this for only 5,999 and then shipping fee is 200. So, unbox natin ha. Ayan guys, ito yung resibo ko kasi originally sa Lazada it's for 7,000. And since nagsisale naman sa Lazada, natsyempohan ko siya ng 5,999. Kaya inag-cart ko na agad and binili ko na siya. Ayan guys, may manual na kasama. Yung pang whisk. Pang whisk. Ito na yung dough cook. Ayan. And then, yung paddle attachment niya. Okay, bakal siya. Mabigat, bakal siya. So, mukha namang matibay. Ito yung bowl. 4 liters siya. Check natin ha kung ano. Ano tinatanggal to? Okay, balikan kayo. Okay, so yung sa bowl, sa mixing bowl, para maalis mo siya, counterclockwise daw. Yan. Yun. Okay. So, as you can see, may rubber siya sa ilalim, kaya hindi siya magalaw. Okay? Ayan guys, papakita namin sa inyo kung paano i-attach yung whisk. Merong maliit na parang yan yata yung lock. So, ipupush mo siya pa loob doon. Kita niyo yung maliit na yun. Yan, sige. Dapat naka-align dun sa parang ibutas dun. Tapos, yan, para mag-lock. Yan. Tapos, paano mo i-remove? Push again. And then, yun, i-unlock. Clockwise. Guys, tatry na natin siya. Nakasaksak na siya. And, naka-attach yung paddle. And then, try natin to. P is for pulse. Tapos, 0. Naka-0 siya ngayon. And then, 1, 2, 3, 4, 5, 6 speed siya. Okay? Yan guys, diba nakaangat siya? Para maibaba mo siya, ito, ano mo, sa baba. Pupush mo pa baba. And then, ipupush mo pa baba yung ito. Yan. Tapos, babalik dito yan. Parang lock. So, try na natin siya. Okay guys, try muna natin yung 1. Tapos, try natin yung 2. Try natin yung 3. Pulse. Try natin yung pulse. Yan. So, medyo amoy plastic kasi bago. Medyo may amoy plastic kasi bago siya. May plastic. Pero, everything seems to be working fine and mukhang matibay siya. Mukhang maganda naman.
Abangan nyo yung next video ko kapag nag-try na ako to bake and to use this. Okay? Bye!